Yung pumunta ka rito kanina, ang sabi mo, mabigat ang alin? Katawan ko mabigat. Mabigat. Tapos, Masakit yung ulo ko. masakit ang ulo mo. Ngayon, Wala na. wala na. Ano yung nakita mo kanina yung nakapikit ka? Yung ginagamit ka ng Panginoon sa Kristo? Ng Panginoon Nazareno? Anino po na maitim eh. Tapos yung aninong itim, ano yung nasa paligid niya? Maputi po, parang maputing-maputi. Naka-shape siya na ano, yung katawan niya naka-shape na maputi. Parang nakashield siya. Mm-mm. Siya yung Pong Nazareno, ha? Siya yung naggamot sa'yo. Una, salamat ka sa Diyos. Bihira lang bumaba ang Panginoong Kristo at para gamutin yung anak niya, ha? Mga anghel na nagtatapos nyo, binibigyan ng niyang basbas. Pero swerte ka, tanda mo, ang Diyos pa rin naggamot sa atin, sa'yo. Hindi ako ang naggamot sa'yo, kundi ang Diyos. Mahal ka niya. Yun nga lang pakiusap ng Panginoong Kristo, ibinigay niya ang kahilingan mo na ikaw gumaling. Ngayon, isuklihan mo naman ang kabutihan na ikaw ay huwag makalimot sa tahanan, ha? Kasi nga sa mo, sinaniba naman ng duwending itim. Ikaw naman ay sinaniba ng masamang espiritu. Automatic, kinukulang ka. Ha? Wala kang alam sa mga sinasabi mo. Takot na takot ka lang, nakakita ka ng demonyo. Tumatawa po. Tumatawa yung demonyo. Kaya mo yung demonyo yun, nilusaw na ng Diyos. Kaya nagpakita ang Diyos sa'yo, yung kalaban kasi natin ay demonyo. Sumasamba siya sa kadiliman. Ngayon, maganda ng pakiramdam mo. Tanggalin mo yung sakit na nilagay mo. Tanggalin mo yung sakit. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Pag hindi mo tinanggal, tutusukin kita ng tutusukin dyan. Okay, tanggal. Tanggal. Mainit, di ba? Di ba? Ayaw mo kausapin, kinakausap kita. Sige, tanggal. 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 Bisa mo. Oh, mainit talaga. Magnetiko, painitin sa pangalan ng Kristo. Amen. Tanggal. Dalawang kamay. Kalasin mo. Mainit. Ayan na, napasok ka na. Hindi init ha. Talagang mainit yan. Yan ay pag-ibig ng aking Ama. Utang nyo sa amin ang mga kasalanan nyo. Anong nilalang ka? Tao ka ba hindi? Sa pangalan ng Kristo. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Sa pangalan ka ba? Sige. Buhay na tao. Buhay na tao. Buhay na tao ka. Okay, kala. Tanggalin mo yung sakit niya. Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Bakit hindi ka nakatitig ng mata niya sa mata ko? Alam ko naman sa loob ng mata niya. Yung mata niya na yung mata ng demonyo. Paano ka nagkaroon ng mata ng ganyan sa isang tao na normal? Hindi dapat magkaroon ng mata ang isang tao na normal na buhay. Iiba lang ang katawan ng tao kung pinagpapakain niya sa mga malaman. Hanggal! Sige. Pwede mo siyang alililihan kung ang katawan ng aking Ama ay pinapaghamit niya sa iba-ibang lalaki. Liban lang. Kung hindi siya tumatawag sa aking Ama at sinumpa niya ang aking Ama, tanda mo. O kung hindi, ikaw ay padala ni Satanas. Ang kanyang mga mata ay hindi normal na mata sa mata ng tao. Kalas! Mainit, di ba? Sa pangalan ng aking Ama! Sa pangalan ng aking Ama! Sige! Kalas! Init! Mainit talaga yan! Sobrang init yan! Painitin na mas mata! Lagyan ng apoy! Sige! Lagyan ng tubig! Sige! Lagyan ng kuryente! Lahat ng ating sasabihin ay mangyayari sa araw na ito. Mas mainit! Amen! Kasing init ng apoy! Kasing init ng araw! Tanggalin ang kaluluwa! Hindi lang sa alaw! Sige! Sige, kalas! Kalas! Sige! Kalas! Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? Babalik ka ba? Hindi na! Hindi na. Tao ka hindi! Sabi mo totoo! Tao ka hindi! Buhay kang tao! Magkukulang ka hindi! Hindi. Hindi ka magkukulang! Hindi. Mambabarang ka! Hindi. Aswang ka! Hindi. Eh ano ka? Tao. Buhay na tao! Eh paano ka nasa loob ng katawan niya? Ha? Tao ka talaga! Pipitikin kita! Sige, ligaw mo na naman ako. Sige, mapanling lang ka. Makikipaglaro ako sa'yo. Sige. Init. Ito, lamig. Ligyan ng yelo. Init ka lang. Init ha. Huwag ka naawa sa asawa mo. Hindi to asawa mo. Kanina nga, ginagamot ka ng Diyos. Wala kang alam. Ikasiluwan. Kalas. Okay, kalas. Init, di ba? Init po. Init po. May marunong ka magpopo ha. Okay, kalas. Init. Tanggal. Init.
Ulit ka nung isasagot to. Papakawalan kita. Meron akong kondisyon. Pero pag nagkamali ka, tutuglasin na kita sa loob ng katawan niya. Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo? May takot ka kay Kristo. May takot ka sa Diyos. Sige. Babae ka lalaki. Amen. Babae ka lalaki. Sige, babae. Buhay ka ba hindi? Buhay na tao. Sige, may galit ka ba rito sa taong ito? May galit ka ba kay Rachel? May galit ka ba kay Rachel? Nainggit ka ba? O bakit ka nasa loob ng katawan niya? Oy, mamalaram ka, paano iinit yung stick na naiinitan ka sa loob ng katawan mo? Dahil alam ng Panginoon Kristo, nagsisinungaling ka. Uling pagkakataon mo to, hindi na kita pagbibigyan. Tanda mo, isang pagkakamali mo na lang. Uling pagkakamali mo to. Okay, aminin mo to. Anong nilalang ka? Tao. Buhay na tao ka. O tatanggalan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. May galit ka kay Rachel, wala. Nainggit ka hindi? Nainggit ba o nagagalit? Alin sa dalawa? Galit na galit ka sa kanya? Bakit ka? Isang tanong! Nainggit ka o nagagalit? O yun, sige. Lumulubog na sa'yo. Bakit ka nagagalit kay Rachel? Bakit ka nagagalit sa kanya? Nainggit ka. Kaya mo bakit ka nga nagagalit at nainggit? Bakit? Ayaw mo taga magsalita, ha? Pagbibigyan na kita. Ayaw mo pagbigyan. Wala na itong tanong-tanong. Iiwain ka na leg mo. Ano? Sa pangalan ni Jesus. Sasagot ka hindi. Sa pangalan ni Kristo. Hindi. Bakit ka nagagalit? Bakit ka nga nagagalit? Sinungaling ka pa rin taga. Tatanggalan kita ng hininga. Umalam kung sino ka. Talagang ayaw mo umamin. Talagang gusto mo mamatay, ha? Sa pangalan ni Jesus. Dito po, bakit ka nagagalit sa kanya? Sa pangalan ng Ama. Sige, kalasin mo. Hindi ko na kaya. No, ako ngayon, hindi mo na kaya, ha? Sige, kalas. Kalas. Sige. Bawas ang magnetiko ang init para makapagsalita siya na maayos. Rafael, Arcangel, bawasan ang init sa katawan niya. Itansyan mo lang ang init para aminin muna natin itong lintik na pangit nito. Nagmalaram pa to sa mas malaram pa to kay Judas. Tanggal! Huwag ka magsinungaling dyan. Binawasan na nila yung init. Naramdaman ko na. Kumawala ang init sa loob ng katawan mo. Apo. Kalas mo! Ayaw mo kakalasin, hindi! Kalasin mo. Gamitin yung kamay mo. Ayaw mo! Hindi mo magalaw. Sige, angat mo yung katawan niya. Angat mo yung katawan niya. Pag hindi mo ginalaw ang kamay niya, tanda mo, pipitikin kita. Kakalasin mo hindi. Sige. Kalas. Huwag ka na magmalaram. Pinabawasan na. Kalasin mo. Gamitin mo yung kamay mo. Hindi ko na tinatawag ang aking ama. Para saktan ka. Kalasin mo. Pag hindi mo kinalas yan, pipitikin kita. Kalas! Huwag mo na akong artihan. Hindi uso sa akin yung drama. Alam ko naman kung mamamatay ng tao na sa loob ng katawan. Sige, kalas. Ubos. Kakalasin mo hindi. Tapon. Lahat. Bawasan magnetiko ang init. Pinabawas ko na. Ang bibigyan kita. Malaram ka eh. Pagka sa Kapampangan, ang sinungaling, malaram daw. Magnetiko, bawasan ang sakit ng kanyang kamay. Kasi daw, lalaban ka daw. Ayaw inipitan nila. Kalas. Okay. Ayaw mo siya. Kahit saktan niya tayo. Pag sinaktan niya tayo, anong nagawin natin? Okay. Okay. Kalasin mo. Lahat. Yan. Okay. Kalas. Ubos. Dramatistic ka. Namatay, nag-play na uli ako. Na ganun po yun. Kasi maraming video. Okay. Nag-start ulit ako. Nag-stop siya. Bilisan mo! Ngayon, 29 seconds. Kanina, bigla namatay eh. Yung kanina pa. 36 seconds pa lang po. Kalas! Babalik ka ba sa loob ng katawan niya? May galit ka sa kanya. Nainggit ka sa kanya. Bakit ka nainggit sa taong nito? Bakit? Anong kinainggitan mo? Mahirap nga lang sila eh. Hindi naman sila mayaman. Bakit? May gusto ka ba sa asawa niya? May gusto ka sa asawa niya? May gusto ka ba sa asawa niya? Ano ba ang kinagagalit mo sa taong nito? Bakit? Bungangero ba to?
Oo nga, bakit ka nga nainggit? Madaldal ba siya? Bungangera ba siya? At bungangera ba siya? Mabigat ba magsalita siya? Nagsasalita ba siya ng mabigat sa mga kapwa niya? Ano? Bakit ka nga nainggit? Puro ka inggit eh. Pupukpukin na kita eh. Pupukpukin na kita pag ako nainisip. Sige, ano gusto mo? Palilibay kita ulit. Kukunin ko ito nga po, ilalagay ko sa buong katawan mo. Bakit ka nga nainggit? Bakit nga? Bakit? Ano? Sagutin mo yung tanong ko. Bakit? Ka ng tete, nainggit ka sa tao na hindi mo alam. Ano bang kinainis mo sa tao? Salbahe ba yan? Mata pobre ba yan? Ano ba yung tao niya? Bakit ka nagagat? Nainis ka ba sa pagmumukha niyo? Taga-trip mo lang siya, pinagtitripan mo lang. Ano? Malaman. Sige ha. Sinungaling ka. Magkalapit bahay lang kayo dito? Kakilala ka niya? Magkakilala kayo? Sigurado. Tapos magkakilala kayo. Babae ka, di ba? Kakilala mo siya. Nag-uusap kayo lagi. Hindi. Dati nakapakausap mo siya. Kayo, ano mo siya? Kaibigan dati. Tapos hindi na kayo magkaibigan. Bakit? Bakit hindi na kayo maging kaibigan? Anong hindi mo nagustuhan sa babaeng ito? Sabihin mo sa akin ng totoo. Anong kinaingisan mo sa babaeng ito? Bakit hindi mo na siya kaibigan? Michelle, listen mo. Hindi ko na inaalam pangalan mo, ha? Malayong ang agwat ng edad. Ilang taong ka na? 25. 30 yan, diba? At ito si Richelle, 30 na to. Kanina, tanong ko nga pala edad niya. Sige, 25, 5 taon ang tanda mo. Sige, sa araw nito, nandun ko sa bahay. Sino kasama mo sa bahay niyo? Mga anak mo? Nasaan ang asawa mo? Ano trabaho ng asawa mo? Siguro naman, di ko na inaalam pangalan niya. Ano pangalan ng maraming trabaho? Kahit saan, pwede. Contraction. Ang asawa nito, nandito ngayon, katabi niya. Napapagamot ng Panginoon Kristo. Naintindihan mo? Sige. Bakit ka natakot sa akin kanina? Bakit ka nga natakot kanina? Tinitigan ka lang ng Diyos sa mata niya. Sino tumatawa? Tumatawa lang ako? Nakakangiti. Natakot? Kaya ka natakot sa akin. Alam mo kung sino yun? Sabi ni Satanas, sumanda ka daw, kukunin ka na niya. Kasi salbay ka. Alam mo ba, nakita mo yung mata ko sa mata mo? Mata ng Diyos yun, pinakita ng demonyo. Yun ang nagahari sa iyong kadiliman. Alam mo na kung sino ang sinasamba mo. Di ba? Ibig sabihin, yung demonyo, kasi tumatawag ka sa pagkukulam. Saan ba tumatawag ang mga mangkukulam? Di ba sa demonyo? Sino ba nagbibigay ng kapangyarihan ng kasamaan? Di ba ang demonyo? Ngayon, alam mo na kung sino ang kapalit. Nakita mo yung demonyo kanina? Nakita mo yan? Kukunin ka niya. Huwag sana kunin yung anak mo. Ikaw na lang para salbay ka. Bigay niya sana lahat ng sakit sa'yo. Kasi sa araw nito, nakita ko siya. Intindihan mo na? Yun ang mata ng demonyo. Yun yung mata na sinasamba mo para sa sobrang galit mo dito sa taong ito. Wala pa, meron na. Kita mo nainitan ka kanina. Pag hinahawakan kita, nainitan ka. Sige, hawakan ulit kita pag meron. Ha? Hindi na. Hindi kita parurusahan. Susubukan ko lang kung meron pang sakit. Masyado kang makikinig din, ha? Huwag ka maingay. Puputulin ko yung dila mo. Mainit pa masakit? O, di ba wala na? Alisin mong galit sa taong ito, ha? Patawarin ka ng Diyos, bata ka pa. 25 years old, 30 years old to. Naman siya ng taon. At yung anak niya, peres lang kayo anak, pero iba ang panganay niya. Naintindihan mo? Naintindihan mo, sinasabi ko sa'yo, iha. 25 years old ka pa lang. Ang asawa mo, kontraksyon, nagtatrabaho ngayon. Ang asawa nito'y kasama niya ngayon. Pinagamot din ng Diyos, ay ginamot din ng Diyos. Tigilan mo, ha? Ang init, o ngayon, hindi ka na nanimitan sa kamay ng Diyos, o. Ibig sabihin, wala nang nagdarasal sa asawa mo. Malaya na to't makakatulog na. Kasi kanina, hinawakan ko lang, nagsisisigaw. Ang init daw. No. Ibig sabihin, ba, malakas yung kapangyarihan ng Diyos na. Ibig sabihin, may demonyo kasi nasalbahe niya, tinutulog ka maging masama. Pasalamat ka, may anak ka pa, bata pa. Ulitin mo pa to, itapo mo yung mga tinuturo sa'yo ng mga babaeng walang kakwenta-kwenta, ha? Baka sabihin, hindi tao yun, demonyo yun, tinuruan ka niya maging masama. Naintindihan mo? Naintindihan mo, sinasabi ko? Palalayasin kita sa araw na ito. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito.
Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Ikaw, masamang mga mata at mata ng demonyo na tumuturo at umuudyok maging masama ang mga tao. Nilulusog kita sa pangalan ng aking Ama na si Heso Kristo, si Jesus Nazareno. Amen. Idilat mo yung mga mata mo. Teka lang. Oh, wala na oh. Ayun, aray! Aray! Ba't sabi yung mainit? Bigyan ng tubig. Tubig daw yan. Inin mo naman to sa asak. Yan naman. Ano pa ramdam mo? Ano yung kamay mo? Baba mo. Alig. Pantay na dali mo. Minom. Anong init? Ade, sige, uminom mo muna yan. Sige.